single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my... Good morning! Ayan. So, hello guys. Good morning. Welcome to our channel, Priya and Sandeep. Ayan. So guys, today's vlog is I'm going to show you how to cook glutinous rice with chicken. Ayan. Guys, I use glutinous rice. Yan. Glutinous rice with chicken. So, ayan guys, keep on watching. At mamaya ay kakain na naman tayo. Okay, bye-bye! See you later! So guys, ito na yung ating chicken. Lagyan natin ng paminta or ground pepper. I-marinate natin siya sa paminta powder. At patis. Soy fish sauce pala guys. Fish sauce patis. Yan, i-marinate natin siya guys. Ang manok dyan. So, aside natin siya guys. So guys, i-grind natin yung ating sibuyas, ang ating bawang, ang ating kamatis at ang ating luya. Ayan, so ginamit ko yung ating cutter capsule. Ayan. O, umiikot-ikot yan siya guys. Mas mabilis kasi dito guys kasi 2 ikot, 3 ikot ay durog agad ang ating mga ricados like onions, garlic, ginger, and tomatoes. Ayan, as you can see, ayan na siya guys. So, no need na mag-slice using knife kasi matatagalan tayo. So, ito na yung ating ginagawa. Losing my head. Used to be alone, but now instead I need you by my side. Can't go without one single night dreaming about you. Air that I breathe doesn't mean nothing if you're not here, giving me something I can hold on to. Baby, please don't leave. Give me life, I need you. Hold me close, I want to. Shut all the world out, just you and me. Second night I've dreamt about you, babe. Ito na yung ating sibuyas. Let's halo-halo mix. Yan. Okay. Thinking about you, I admit that I can't be without you. Air that I breathe doesn't mean nothing if you're not here, giving me something I can hold on to. Baby, please don't leave. Give me life, I need you. Hold me close, I want to. Shut all the world out, just you and me.
Used to be alone, but now instead Ayan. But before that, lagyan muna natin yan siya guys ng turmeric powder. Yan, 1 teaspoon of turmeric powder. Ayan. Tapos haluin natin guys para gumanda ang kulay ng ating manok. not here, giving me something I can hold on to. Baby, please don't leave. Give me life. A few moments later. Hold me close, I want to shut all the world out, just you and me. Second night I've dreamt about you, babe. I don't know how I should tell you, babe, that lately I get lost thinking about you. I admit that I can't be without you. Air that I breathe doesn't mean nothing if you're not here, giving me something I can hold on to. Baby, please don't leave. Give me life, I need you. Hold me close, I want to shut all the world out, just you and me. A few moments later. Feel like I've been losing my head. Used to be alone, but now instead I need you by my side. Can't go without one single night dreaming about you. Air that I breathe doesn't mean nothing if you're not here, giving me something I can hold on to. Baby, please don't leave. Give me life, I need you. A few moments later. Yan, i-check na natin guys. Ito yung tuyuins na. Whoop, ya. Bango ah. Whoop, yung cute na sandok. Ayan, tingnan natin guys. Baka natutong si alalim. Wala naman. Dahan-dahan lang talaga yung apoy guys. Sobrang dahan-dahan lang. Sobrang liit lang ang apoy nito. Para hindi matutong. Lutong-luto na guys. Ito na guys. Ayan. So ito na guys. Luto na. Pwede na tayong kumain. Luto na rin yung ating patatas. Ano na? Luto na. Ayan na. Para makabaskan na siya diha. Luto na. Pwede na makaon ma. Manok. Gidaghan ni. Bugas wala. Gidaghan na ito nagpilit. Aw. Saman gini lang. Bukaon siya gan. Hindi. Pistol. Daghan na po na ato eh. Puno mangka ni. So ito na siya guys. Luto na. Ayan na siya guys. Maghukad na ta. Ito na siya guys. Ang ating pagkuha dito mana. Yan. Ito na siya. Ayan siya guys. Oh, yung chicken guys nasa gitna, nasa ilalim. Yan. Tikman natin guys. Yan. Ito na yung chicken guys nasa loob.
So, let's kainan time! Madilim dito sa aming kusina. Kaya, tsagaan nyo na. Kain tayo, guys. Ito na yun, guys. Malagkit. Murag biko. Tunog na day kulang. Og, Niyog. kamay. Siniyog ka. Niyog na lang, guys, saka asukal ang kulang to. Pero ito iba to kay pang rice with ulams na to. Rice with ulams! Ang ating Sprite mo. Yung pato kayo. Magtagkahupas. Yan. Nabawasan na niya. Tubig na kahin, no? Mga bre, guys, oy. So, ito na yung kainin ni Darling, guys. Pag uwi niya, rice with ulam na siya, guys. Hindi pa rin? Konti na. Nasarap, guys. Pag gusto niyo haluan ng mushroom, pwede niyo lagyan ng mushroom. Ako hindi na. Kasi nilagyan ko na siya ng potato at carrots. Si mama, guys, kay unsa man ikaw halo. Puti at dilaw na rice ang kinain niya, guys, oh. Ito luto ang paminta, eh. Hindi makaya lang. Ito naman. Makaya. Yan. Masarap talaga, guys, no? Malagkit yung kanin. Malagkit. Parang chicken biryani lang. Pero ibang rice. Di ba sa chicken biryani? Ito. Ito, malagkit lang yung rice. Oh, At ang saka- kay rice. Masala lang. Sprite, guys. Aha. Akala ko di pa magsingaw. Paminsan-minsan na ako nag-sprite, guys. Siyaw. Sus, kahit wala ng ulam, rice na lang. Carrots na lang. Chicken lang talaga kami lagi dito, guys. Minsan baboy kasi hindi man kami kumakain ng kambing, at baka. Lutuin mo lang yung manok, lagyan mo lang ng malagkit. Sarap ng kain ko, guys. Araw-araw naman. Araw-araw. Kaya tumataba na hindi na yung aking darling. Ano-ano na pinapakain ko, guys. Basta manok lang, huwag na isda. Gulay. So, pakain ko to kay Darling kaya hindi maubos. Sarap ng Sprite. Pag ganito yung mga pagkain, tapos may Coke, may Sprite, may Royal.
Doble busog ko, guys. Sana all busog! So, ayun, guys. Guys, kasi ako lang dito, kabilang ni Mama, kasi wala pa yung darling ko. Mamaya pa yun, mga 12. So, nauna na kami kumain kasi nagutom na kami. Breakfast pa namin to eh. Pero kumain ako ng prata kayo ng umaga. Mga 6:30 kasi maaga si darling nagising. Maaga din siya nagluto. Pag maaga magluto yan, maaga din ako makakain. Kasi pagtapos niya magluto, iakyat agad doon sa kwarto. Kailangan kong kainin agad para hindi lumamig. Kasi matutunaw na yung butter. Siya ng 5 AM, maligo, mag-pray, tapos mag-pray, pupunta muna sa palengke, magbili ng buko juice para sa akin. Pagkatapos niya bumili ng buko juice, guys, mag-operate na yan sa kusina, magluto na yan siya ng alo prata. Kasi yun yung kinakain niya every morning. Since nabuntis ako, guys, hindi na ako lagi bumababa, hindi na ako lagi nagluto ng breakfast niya, hindi kagaya dati na iba-iba. Pero ngayon hindi na kaya, guys, kasi masilan yung pagbubuntis ko, mahirap eh. Yan, laging itayo, kailangan nakaupo. Makatayo ako minsan ganito, magluto ako isang beses gano'n, tapos yun nga lang, kailangan may upuan sa kusina, doon ako nagano sa kusina, nag-uupo ako habang nag-slice, nakaupo ako lagi. Pag morning siya, guys, pag morning, ng tanghali, bumababa na ako ng tanghali, magluto na ako ng pagkain niya ng tanghali, depende kung rice or roti. So, ayun, guys. So guys, that's all for today. Thank you for watching my glutinous rice with chicken, and I hope you like my video. So please don't forget to like, share, and subscribe, and please hit the notification bell for more videos of Maren Siba. Ayan, so bye!